Do you want to know? Well, I've been thinking about you. And I think I'll have to listen. Because the sun... Hi guys! So yan, nandito tayo ngayon sa resort. Welcome back. So pakita ko po ngayon dito yung itong Blues Farm and Resort na swimming pool nila. Ilog. Yung river talaga. Zagaray, Bulacan. Yan yung pool nila. Okay siya guys. Ito naman yung for event nila. Yan. Kung meron po kayong mga bisita at saka meron kayong tumataas ba yan? Ayan guys, 6,500 daw yung venue. At kasama yung Videoke at swimming pool, no? Ano yung isa pa lang siya for adult resort. Yan. So, ang entrance fee, 25 pesos. Cottage fee. Dito po, pasok po yung inyong sasakyan. Pwedeng ipasok dito. Yan. Po ay weekdays, kaya konti lang yung tao. Welcome to my YouTube channel. Welcome back po. So, yan, nandito tayo ngayon sa river na ito sa may Norzagaray. So, kung bago po sa channel ko, please, baka naman kayo mag-subscribe and click mo na rin ang notification bell para update sa mga bagong video ko sa my Blues Farm and Resort. So, yan, murang-mura lang ang entrance dito. Only 25 pesos po per person and 300 po yung cottage. Ayan. Meron po sila dito swimming pool at events na
Nakakatuwa yung tubig dito. Napakalinaw pa niya. Sobrang linaw ng tubig. Malamig na, malinaw, palinis pa. Ano tayo?
30 minutes away, nandito ka na. From San Jose del Monte, Bulacan. Pero kung galing ka ng Maynila, ang travel time mo, more than 2 hours po yan. Malinaw. Dito po ito sa Blue Spot. Ay malalim na part eh. Nakakatakot. Hindi tayo marunong lumangoy. Hindi tayo marunong mag-swim.